Ayan, may ilaw pa rin na check engine. So kailangan natin salangan ng scanner kung ano lalabas. Tsaka masyadong malakas yung vibration ng makina. Malakas yung nginig. So kailangan natin salangan ng scanner. Yan, B. So ito, kailangan nating makita sa bola ang kristal. Ayun, misfire number 4. So i-check natin yung coil niyan kung okay. Misfire number 4. Wala mo yung spark plug. So i-check na rin to kung may lumabas na kuryente o wala. Kasi marami kasing misfire na panggagalingan na senaryo. Minsan kasi may merong kuryente na lumalabas. Pero lumalabas pa rin doon sa scanner is misfire. Minsan kasi yung piston is yung dikit na rin kasi yung mga ring. So ito naman, dalawang klase lang naman ang kukunin natin dito sa misfire, kung may merong lumalabas na kuryente galing sa coil or sa spark plug. Yun lang po ang ating kukunin muna. Basic muna tayo. Okay. Ayan, ikuha natin kung cranking mo kung may lalabas ng kuryente. Sige. Ayan o, wala lumalabas na kuryente sa spark plug. Okay. Papalit tayo ng ignition coil. So ayan, ito ang ipapalit natin na ignition coil. Ito yung kan. So yung number 4 ang wala. Ito yung number 4 eh. Ito. Number 4. Kailangan natin na mailagay ito. Ayan, ikakabit muna natin. Start natin. And then kan muna natin to. Yan, baburain natin siya. Okay. Ito natin yan. Ayun, nawala. Okay na. Ulit. So, check natin ulit kung may check engine. Ayan, yung check engine niya.
Alright. Nawala na rin. Aya, maganda na yung kanyang idle. Oh. Kahit naka-aircon siya.